Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, hatid ng FEBC Radio TV at ng Global Filipino Movement, Serbisyong OFW. Magandang araw ng lunes mga kaagapay. Welcome po sa programang Servisyong OFW. Lunes na naman at happy happy holiday sa ating uh, mga kaagapay. Ngayon po ay August uh, 30, National Heroes Day. Magandang magandang araw ng lunes. Joe Cabrera Alabastro po. At ito po naman ang inyong kaagapay, Pastor Attorney Pastorney Carlos Cuyacoloy Cao Jr. na bumabati rin po sa inyo ng isang uh, napaka puno po ng pagpapala at nagumapaw sa pag-asa na araw ng lunes at ang paglingkod po namin sa inyo, siyempre po, isang linggong singkaan. Yes, Ma'am Jo. At uh, siyempre po, batiin din natin yung uh, special na mga binabati po ninyo, Pastor Ni. Eh, pero magro-roll call muna tayo. Opo, oh, tama yun. Magro-roll call po. <laughs> At yung ating mga taga-subaybay, mga taga-panood, mga taga tagapakinig, siyempre po, nakakalat sa buong mundo. Ano po? 222 na mga bansa po at mga territories ang uh, may presensya ang ating mga kababayan, Pinoy at Pinay. Ano po? At siyempre po, dito naman sa ating pinakamamahal na Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, eh, talaga naman kay kaysarap bigkasin. Ano 7,641 na mga Uh, isla po yan. Ano? 17 regions, 81 provinces, 1,489 ng mga municipalities, 145 ng mga lunsod, at 42,045 ng mga barangays na kung saan po yung ang ating mga taga-subaybay. Pero ang dalangin po natin at declaration, hindi na dapat kumakalat dyan ang COVID-19 virus. Yes, Ma'am John. Amen. Ako, amen ako, Jaan. At uh, magandang araw din po sa ating mga kaagapay dyan sa 1143 DZMR Santiago Isabela. Kay uh, Sir J.M. Maguliado, kay uh, Pastor Ted Dolohan, Miss Janine Javier, at kay Sir Val Marcelino. Alam mo, Pastor Ni, si uh, Sir J.M. ay 10 years na sa FEBC Ministry. Wow, congratulations and oh, praise the Lord. Diba? Praise God. At syempre, hindi na rin natin patatagalin yung pagbati rin kay ating uh, Miss Executive Producer, Hana Placer. Yes, at tapos lang pa. taon fan. na rin. Congratulations to the Lord. Opo, praise God. At syempre kay Ate Benchi Marcos. Ito, pastor ni kumapit ka sa iyong upuan dahil siya ay 30 years na sa FEBC ministry. <laughs> <laughs> Napaka talagang na ano ha enduring you know? oh oh enduring, <laughs> enduring. dahil sa dahil sempre sa, biyaya ng ating panginoon na enduring din mm. na biyaya pero para yeah. sa akin pastor ni, hindi ko matatag na enduring eh kasi service with love eh talagang ano you, so uh... <laughs> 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 parang yung achieving <enduring>. yeah <laughs> thriving ha? hindi enduring thriving Oh, Through po. the decades. <laughs> yes. Ayan. At uh, congratulations po sa lahat po ng mga awardees. Siyempre si Jenny Marcelino, five years na rin po siya sa FEBC Ministry. Congratulations sa inyo. At uh, sa iba pa rin na mga kasama po natin sa FEBC Ministry. Banggitin ko lang, Pastor Nia, para uh, ma-acknowledge din natin. Five years na rin po si Nathaniel Peralta, ang ating... Uh, pinaka-cute nakasama yes. dito sa congratulations. FEBC. Yeah, congratulations Nathaniel and uh, uh, congratulations din kay um, Raquel Grospe. Yan, uh, siya ay uh, five years na rin sa FEBC Ministry, si Kelly Grospe. And uh, congratulations din kay Kuya Benji Mosura. Siya din po ay 30 years na in uh, FEBC Ministry. So dalawa po ang 30 years natin na uh, awardee. At 5 uh, years na rin si Reynaldo Pagador, si Kuya Jason uh, Magayanes. Congratulations po sa inyo. Samantala po, ang uh, servisyong OFW ay napapakinggan din sa 1233 DYVS Bacolod at syempre napapakinggan din po tayo sa ating uh, 1116 DXAS Zamboanga. Buenas dias! Ayan. Pastor Arnie, may mga babatiin ka? O oh, siyempre, uh, nag-attendance na rin lang tayo. No? Uh, si uh, Kuyang Kuya uh, Bani, Jose uh, Garcia, ang aming pinakamamahal na bayaw no? at ang uh, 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 kanyang may bahay, ang aming ating Jenny, uh, Cao Garcia at si Maymay, ang kanilang caregiver at sa kabilang bahay naman do sa aming compound doon sa Baliw Bulacan, ay, siyempre si Virgie, ha? Virgie, alam ko, nakasubaybay kayo. At ang aming busong kapatid, si Professor V. Kao Sunga at si uh, Brother Bobot uh, Sunga. At yung kanilang dalawang anak nga pala, siya nakakaligtang ko eh. Si Ina at saka si uh, Iman, ano? A uh, happy and blessed listening and watching and viewing sa inyong lahat. Yes, Ma'am Jo. Yes, at uh, good morning po sa inyo at syempre sa ating mga ang uh, pinakamamahal na mga overseas Filipino worker, good morning po sa inyo na nanonood po ng ating episode ngayon. E tayo po ay sumasaludo. Ang, ang servisyong OFW po ay sumasaludo po sa inyong lahat, aming mga bagong bayani. At uh, alam mo Pastor ni, ha, ma-update lang kita. 750 na Filipino registered nurses ang kailangan sa Germany sa lalong madaling panahon, Pastorni. Ito po <laughs> ay uh, good news, 'no? Good news po ito at kailangan po uh, syempre ang requirement naman, ay kailangan nga ng German language proficiency o kung, kung wala ka man gano'n, ay handa kang sumailalim sa German Language Training sa Pilipinas. Mapapagerte ka para makuha ang level B1 status at uh, dapat ay nakadalo sa language class uh, from November 2021 to January 2022 period. Maganda po ang... Um, ang uh, swelduhan kaya um, kayo po ay uh, iniimbitahan din ng Department of Labor and Employment if you would want to consider kung kayo po ay nurse. At kabilang po sa mga nurse na needed ay magsisilbi sa intensive care units, sa uh, geriatric cares, general ward, medical at surgery ward, operating room, neurology, orthopedics at uh, psychiatry at pediatrics at iba pa po. So medyo in demand pala Pastor ni. Pero ano ka bang mag-aliman uh, Pastor ni? Uh, yes, uh, both Yan, uh, alam ko yan. Ano <laughs> ibig sabihin? <laughs> hindi pala sabihin yan eh. Uh, prohibited. Oh. Bawal. Ano? Kaya ako natutuhan niya no, nasa Germany kami ni Ate Nening mo. <laughs> 20 ano ba yun? Mga 2014 uh, yata. niya ito, 2015. Kaya sabi ko, lagi ko nakita, Berboten. Berboten. Ano? Aktung. May nakita ko Aktung. Yung pala yung Berboten, ano yun? Bawa, like, ha, prohibited. <laughs> pala. yung Aktung yun. naman. Yung Aktung yata. hindi ko, mas, hindi ko na natandaan yung Aktung. Beware yata yung Aktung. <laughs> Ang alam ko lang dyan, Pastor ni ano, Guten Morgen. <laughs> Abo? Mas magandang pakinggan yung, mas magandang pakinggan yung, ano mo na yun, ay, yung binigkas mo na yun. Ah. <laughs> yun lang Pero, po. Ano, very uh, jovial and uh, very uh, high note, ano? very, very light note. And nagpapasalamat tayo kay Lord. Blessing yan yes. eh. Imagine ako nag open, nag-o-open ng market ano para sa ating mga nurses ano mga health workers sa Germany. Actually, mangyon nabasa ko sa news story, nakikiusap pa sila eh. Sa ating gobyerno nakikiusap sila. Kundi <laughs> ang ambassador at uh, saka simple sa ating pamahalaan na kung maaari daw lakihan naman. Kasi nagkaroon ng top tayo, 'di ba, ng pa 5,000 mm -hmm. uh, uh, per year, ha? tapos naging 6,500. Which is, I think, the currently uh, prevailing uh, cap. Pero nakikiusap sila, pakidagdagan daw. Kumari daw gawin 50,000. <laughs> Kasi in the next several years, they are uh, projecting. Baka daw ang kailangan nila, mga 300,000 eh. To 400,000 ang mga nurses, ano, mga uh, healthcare uh, workers. Kasi naman, yung kanilang aging population, parang Japan dyan eh. eh dahil sa kanilang magaling na ano na uh, healthcare program sa kanilang mga mayan, tumatanda ang mga tao hindi nag hindi pumapanawo no ka lang parang magandang problema yun, pastor niya tumatanda, tumatanda ang mga tao na. yes yes parang pangarap ko kailangan din na yun na tumanda yes yes so, Kailangan nila ng mag-aalaga mm -hmm. sa kanilang aging uh, population at atok di lang sa ano eh, sa mga healthcare workers eh pati mga ano mga drivers doon eh, kasi nga wala silang halos mga bagong na pa, pang -anak, eh na generasyon. Mm -hmm. Ang ah, balita niya. balita. Eh, Siyempre, yes. dagdag pa po natin, Pastor Ni, yung uh, gustong-gusto ng mga uh, ibang lahi, yung paano magsilbe ang mga Pilipino. Kasi di ba mga yes. maraming account ng mga OFW, yung uh, dahil sabik na sabik sila sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga anak, ay itinuturing talaga nilang pamilya yung mga inaalagaan nila. Yung, Correct. ba diba, like, like, LC. Yung T TLC ng ating mga wow. nurses. Ano? ano nga ba yan? TLC na yan para sa mga... Yun, kasi baka hindi na maintindihan ng mga Gen Z. Ano ba yung TLC na sinasabi ni Pastor Ni? Yes. Ayan, at uh, good morning po. Good morning po sa lahat po ng mga uh, OFW na nakikinig na nanonood po sa atin nasa loob po man kayo ng quarantine facility getting ready po for home I uh, welcome back to the Philippines and uh, doon po sa mga kaagapin naman po natin na uh, uh, patuloy na umaasa na sa lalong madaling panahon ang kanilang mga kamag-anakan o no, kahit sila ay masama na sa mahiwagang listahan ng mga repatriated ng mga OFW. Hello po sa inyo at wala po kayong mawawalan ng pag-asa. Uh, Pastor at, Ni. Pa, sa oh, sa biyahan ng Panginoon Diyos, may report ako ha? Yes po. Uh, in behalf of uh, the Global Filipino Movement, ano, GFM, at saka ng 702 DCAS, FEBC Radio TV, 1W at syempre, in behalf of uh, Pastor Job Biasong, ano, abay nagpapahayag tayo ng pasalamat sa Panginoon Diyos. Kasi yung isang medyo naiinip na, naikwento ko sa iyo in our previous episodes, si Grace Sabulaw, abba, meron ng, ano, meron ng fixed date yung kanyang ticket. Pauwi na siya ng uh, November 13 Madali nang bunuin sa... Wow! You know, may... Praise God! <laughs> yeah. November 13, kumbaga ilang tulog lang yan. Ano? And we praise the Lord. Ano? Nagpadala ng uh, message at uh, sabi niya, praise the Lord po. Nagbunga na yung mga paghihintay, panalangin, yung efforts ni Pastor Job Yasong at ng service of W at Global Filipino Movement. Yes, Ma'am John. ilang buwan nga siyang pumila, Pastor Ni? Ah, <laughs> uh, do pinag natin last week eh, ano, ko mga too much na 'yun eh oh na naghintay siya. Ito ngayon, November 13. Masaya na siya. Kung titingnan mo, matagal-tagal pa rin naman yun. November 13 from today. Eh, pero may fixed date na madali nang hintayin yan, ma'am Jo, kaysa doon sa wala pang definite na katulad nung dati. Yes, ma'am at may pecha na, Pastor Ni, na yes. panghahawakan. At uh, nakabook na ba yung ticket? Yes, yes. <laughs> may seat number na ba, Pastor Ni? <laughs> ay, ayaw. Sa boarding siguro magkakaalaman doon. <laughs> Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Alam mo ma'am Jo, ito yung ano eh kagala ka natin eh. Itong reward natin eh. Na hindi pa tayo kumikita niyan, di ba? Pero yung nga reward natin, yung kagalakan na uh, taglay nila at taglay din natin. Talagang uh, sa biyaya lahat ng ating Panginoon Diyos. ma'am <laughs> Mabyo. Tagumpay po yun, uh, hindi po lamang uh, doon sa family, kundi ng uh, buong team po ng servisyong OFW. At ganyan po ka-dedicated uh, po yung ating mga kasama po, sina- Pastor Attorney Kaloy Kao at syempre si Pastor Joe Biasong. Pastor ni ini-encourage ko na nga si Pastor Joe na ano eh, mag-aral na ng abuga siya para dal dalawa na kayo, natawag ko na rin siyang Pastor ni. <laughs> well, actually, as a paralegal, eh, napakahusay niya. Kumisan nga, eh, binibiro ako ng aking mga kaibigan na nakikinig sa akin, nanonood sa atin no, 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 eh. Uh, uh, Attorney Kao, sabi nga niya, Pastor, Kumisa na para mas lawyerly pa kaysa sa inyong mga tunay na abogado. Oo, oh, aminado naman ako dyan, sabi ko. <laughs> Pero si Pastor John naman, napaka-modest. Uh, of course, sabi niya, Tony, hindi ko mag yung gano'ng uh, uh, komentaryo, sabi niya. Eh, basta sa lahat ng yan, eh, ang kapurihan ay sa Panginoon Diyos. Yes, ma'am -hmm. And we also praise God dahil po nagpapatuloy po ang repatriation. No, hindi po wala pong araw na lumilipas na wala pong repatriated ng mga OFW. That's um, another um, thing to be grateful for. At uh, ito na po. Pastor Ni, yung tanong po. Um, uh, ako po ay uh, nakapag-iwan po ng... Uh, five months nakontrata po nag under uh, contract po ako na terminate po ang aking contract dahil po sa incidenting. ako po ay pinagbintangan na nagnakaw po sa aming um, factory pero hindi po ako yung nagnakaw at hindi po napatunayan na ako po yung nagnakaw kaya lang po ang ginawang parusa sa akin ay uh, tinerminate po ang contract ko at ako po ay pinabalik ng Pilipinas. Repatriated po ako. Ang tanong ko po ay makakabalik pa po ba ako uh, gawa ng kaso ko po na hindi rin naman napatunayan na ako po iyon at hindi po ako iyon. Well, kung uh, hindi naman po pinursu yung kaso uh, to its uh, logical conclusion, sabi nga namin mga bugado, no? at uh, hindi naman yan na uh, umabot sa kasukdulan no sa katapusan na uh, siya alimbawa was found guilty as uh, charged ano at hindi naman siya kinasuhan ng disciplinary action against an OFW ano ay uh, maari po yan K kaya lang kapag kinasuhan siya at umabot dun sa conclusion ng kaso eh, baka uh, ma-blacklist siya no eh, sana naman hindi ganoon sana hindi pinursu up to that uh, very end, no? nung kanyang foreign uh, employer. Kung hindi po kayo na blacklist, hindi naman na uh, nag-file talaga ng disciplinary uh, action uh, case against an OFW like you, eh maaari po kayong uh, makabalik. Yung po ang panalangin natin na eh, hindi naman kayo na blacklist. Yes, ma'am John? Pero um, Pastor Arnie po, uh, kung halimbawa mayroong OFW na blacklisted, anong ano yung, paano niya malalaman kung blacklisted siya at ilang years siya pwedeng Uh, hindi makabalik doon sa host country? Well, yun naman. Kapag uh, may disciplinary action case against the OFW, alam naman niya yan kasi may mga may mga notices yan. Meron ding hearing yan. Uh, Meron ding hearing. Medyo process din yan. Hindi naman como ka ng disciplinary action uh, case. Eh, guilty ka na kagad. Hindi, hindi po automatic yan. Uh, Meron pa rin pong uh, observance of uh, procedural and substantial uh, due process. Ano? at uh, kung well uh, unfortunately, kung kayo po ay napatunayan na talaga commit ng uh, actionable wrong at uh, may blacklisting ayun eh, sasuffer po kayo ng blacklisting yan depende po yan merong uh, merong duration ayan uh, depende sa gravity of uh, the case as charged yes ma'am jo okay at another question po ako po'y matagal na pong TNT dito sa Japan Ah, uh, gusto ko na rin pong bumalik ng Pilipinas. Uh, ang tanong po um, gusto ko pa rin po kasi bumalik ng Japan. Nagdadalawang isip po ako na bumalik na po ng Pilipinas pero dahil po sa situation, parang gusto ko na pong umuwi. Makakabalik pa po ba ako? 15 years na po akong TNT sa Japan. Well, ah uh, yan, yan yan naman po hindi purely kaso lang ng isang uh, OFW yan. Uh, immigration ano po yan, immigration case yan, yeah? immigration matter. Pagka po syempre uh, nagtapat kayo at kung parang sinurrender niyo sarili nyo, inamin niyo, magkakaroon po ng uh, deportation proceeding siya. Yeah. You will be uh, deported. Ang problema po kapag deported, eh, syempre eh, may records po yan ng immigration uh, authorities ng uh, Japan baka mahirapan po kayo talagang uh, makabalik. Ano? Yun po ang risk. Kaya kasi uh, dapat nag-iingat po ang ating mga kamabayan. Pagka po may ginawa tayong isang bagay, lalo na maliwanag, alam naman niya eh, yung pagiging TNT, hindi naman tama yan eh, illegal yan. Ano? Eh, meron pong uh, consequences ang lahat ng ginagawa po natin. Eh, harapin nyo na lamang po na yan ay isang uh, adverse consequence ng inyong naging desisyon na imagine uh, 15 years na uh, TNT po kayo. Ah, kaya lang ito po ang alamin ninyo. Ito ang alamin ninyo. Eh, ang Amerika, meron silang amnesty uh, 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 proclamations, ganyan, nagkakaroon sila ng mga amnesty law o policies and programs. Eh, baka naman meron ding uh, amnesty program ang uh, Japan. Yan nga ang isang mga research. Ano? Uh, Pastor Joe, kung kayo po ay uh, bay bayat, <laughs> May assignment ka, okay. Pastor Joe. Uh, yan po natin. I-research po niya. I-research ko rin. Maka naman uh, may amnesty program yan. Para makatulong tayo sa ating kababayan eh limang taon na nag -TNT. Gusto nang makauwi rito, hindi makauwi kasi ka, gusto niya bumalik kasi matataas ang sweldo diyan. Ah, eh. uh, kasi meron na akong kakilala no, taga taga Angono yata yun. ano? No? Abay uh, dalawang taon lang nag TNT. Hindi, bagamat hindi tama, ano po. Nagtrabaho sa isang agricultural. Uh, Bagamat uh, hindi natin nirecommend nire na, Pastor Nia. Ah. Para makita lang natin yung larawan na niya, uh, bakit nagpupumilit ng ating kababayan. Uh, Binuno niya in 15 years in TMT. Abe, after 2 years, eh, nakabalik dito. Nak nakapagpagawa ng bahay. Maganda yung bahay. Nakabili ng sakyan. Kaya lang, iba na rin po yung uh, legal po kayo. Legal ka, mataas ang sweldo mo, hindi ang ganda. Kesa naman sa mataas nga sweldo mo, hindi ka naman legal. Mm -hmm. Meron pang agam-agam kamukha niya. Pero if I may repeat, uh, pakicheck po ninyo, malalaman nyo yan. Uh, baka may amnesty program. Pwede pumasok po kayo doon. Mm -hmm. Para makabalik kayo. Pero magpaano po kayo? Mag Iayos nyo po yung inyong uh, status. Kung kailangan muwi kayo, muwi muna kayo at uh, tsaka na lang ayusin. Kesa rin sa, uh, di ba, may agam-agam lagi. Ma'am yes. Ah, tama po yun. At uh, yan po, eh, I take it from the uh, counsel <laughs> from your our oh, legal oh, counsel opo kasi protection din po ninyo yan eh uh, kayo rin po yung pino uh, pinoprotektahan ng dokumento ninyo so mahalaga yeah. po na uh, documented kayo exactly. do may assignment ka pastor ni tsaka si pastor joe sa <laughs> amnesty uh, <missed> program <laughs> sana nga meron ano Pastor Ni. sana meron. Talaga okay, uh, meron yan eh. Talaga meron yan. kaya nga tayo, meron din tayong mga ganyang amnesty. Uh, ano hmm. kasi yan eh, humanitarian gesture yan eh, ng isang uh, pamahalaan. Merong pumunta sa'yo. Ano, lalo na kung if they have proven themselves productive. Sa Amerika, ganyan eh. Alimbawa, uh, napatunayan na uh, nag, nagkaroon ng employment pagkamat hindi, hindi regular, ano? hindi, hindi uh, legal. Pero nakakontribute doon sa kanilang society. Tinitingnan po yan. At nagiging uh, puntos po yan para may grant yung amnesty sa inyo. Yes, ma'am Jo? Okay. um We're hoping po na maging regular po ang inyong, ano, ano yan, maging documented po kayo na yeah. isang uh, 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 empleyado. Ayan. Um, Pastor Ni, uh, bak bakit po um, may additional act. Ano? ayon bakit po uh, nako sa illegal recruitment ang sinasabi po na direct hire na mga kumpanya? kasi so, siguro, Pastor, ni yung hindi dumadaan pa, natin sa niyo. agency. Pa, Tatlo po kasi ang paraan ng pagiging isang OFW. Yung isa po, agency hired ibig sabihin dadaan kayo sa ahensya rito yung mo ha yung legit mo po na legit kumbaga no na license na local private recruitment agency so yun po isang paraan yung pong uh, through uh, agency ano dito sa Pilipinas ano pangalawa po ay yung uh, direct uh, hiring ano direct hiring yung po direct hiring na naturingan po yung direct hiring kasi hindi dumadaan sa local private recruitment agency sa Pilipinas. Pero yan po, kahit directly hired kayo ng foreign employer, dadaan pa rin po sa POEA yan. Bibigyan pa rin kayo, dapat kumuha kayo ng Overseas Employment Certificate. So documented din po kayo ng POEA. Hindi lang kayo dadaan sa local agency dito. Yung pangalawa. Pangatlo po, yung pinatawag na government to government. Uh, arrangement. Halimbawa po niyo sa South Korea, South Korea. Yung po meron silang tinatawag na EPS, Employment Permit System. Ang nag-uusap po diyan, yung gobyerno ng South Korea at gobyerno ng Pilipinas. Mismo nga uh, ang POEA ang nagpa-process, uh, nagko-coordinate with the foreign employer ano po ng inyong uh, uh, overseas uh, employment. Yan ang tatlo. Ngayon, uh, pagka po yung tinatawag na direct hiring nila, kasi tawag nila doon, ma'am Jo, direct hiring eh. Como direct ng oh, ipag-utayan. Parang direct siya more... silang kumukula ng empleyado. Yes, pero hindi dumaan sa POEA. Eh hindi po iyon na uh, lehitimo na direct hiring. May problema po yan. Tama po yan. Maaaring lumabas yan na illegal uh, recruitment pag hindi dumaan sa POEA. Yes, ma'am Jo. So, uh, considered sila as undocumented? Yes, kasi hindi dumaan eh sa POEA. Wala silang overseas employment certificate. That makes them irregular. That makes them undocumented. Yes, ma'am Jo. Okay. Given na, Pastor Ni, nandun na sa ibang bansa at uh, parang naiisip-isip nila, oo oh, nga, no? undocumented nga ako, parang uh, yung pagkakahire sa akin ay hindi coordinated with the POEA. Anong pwede nilang gawin? Yan, yan ang tinatawag na begging the question. Ano? Alam na alam na ni Ma'am Jo Cabrera Alabasto ang sagot dyan. Tinanong pa kay Ano? <laughs> <laughs> eh, eh payo natin yan. Payo mo na rin ngayon lagi, uh, Ma'am Jo. Ano? Pa ako, lagi kong payo yan. Eh, nung ako, administrator ng POA, talagang pinupok namin yan. Nakarating kayo doon na irregular, hindi properly documented, may agam-agam kayo, Ah, kahit po kayo sa bansa na host country? Tuloy mo na, Ma'am Jo. Sige. <laughs> sige. Uh -huh. Ayan. Hine <laughs> na ang, ano, ang mga dokumento. Ayan. Apa uh, pwede po kayong mag-member o oh, maging member pa rin ng uh, uh, Overseas Welfare's Work Workers Welfare Administration o OWA member po. Importante po yan na kayo ay OWA member. Uh, pwede po kayong magpaasikaso ng inyong payment or paper sa inyong mga pamilya dito po sa atin. At uh, mag-download lang po ng form, syempre sa OWA, sa kanilang website. Uh, makikita naman po yan, madali lang ma-download yung form. And then pwede nyo pong... Uh, ipasikaso sa inyong mga kamag anakan dito po sa Pilipinas. At ang pagbayad ay madali lang sa lahat po ng mga bayad center. Pwede po kayong magbayad ng inyong membership. Lalong-lalo lalo na po kung kayo ay undocumented tapos uuwi kayo dito sa Pilipinas, ensure nyo po na kayo ay documented. Nuulit ko yun lagi, Pastor Ni, yung aming yes. friend na nasa Italia yung kaniyang husband at uh, matagal na nagtatrabaho sa Italy tapos sa babalik ng Pilipinas so hindi siya wala siyang ano, hindi siya OWA member so tinanong niya yung OWA na very accommodating naman, praise God, at uh, accommodating ang ating uh, natawagan na OWA representative. Ang sabi ay uh, kapag hindi po kasi kayo OWA member, sasagutin ng asawa ninyo yung swab plus yung 14-day quarantine. Eh pag kayo po ay member ay libre po lahat yon. Mamili po kayo. Yung membership po ay less than 2000 lang. Ay sige po, papamember na po ako in le uh, within that day na naging member po ng Owa yung kanyang husband. At pag-uwi po dito sa Pilipinas after um a week, pag nakabalik na ang kanyang husband, ay libre po lahat gaya po ng uh, na-mention ng uh, tinawagan po na Owa. Hindi po yung binabanggit Ah, uh, normally no, Pastor Ni, hindi naman yan ina-announce. Pero dahil nga nung tumawag yung isang OFW, a uh, wife, ay yung wife ng OFW, ay eh, pwede naman nating ibahagi yung ganyang a uh, uh, impormasyon lalo na ang mahal ng uh, quarantine facility na accredited syempre ng Department of Health at ng Bureau of Quarantine plus yung swab pa, Pastor nino So, yan yung mga gain na, na benefit ng ating mga kababayan, mga bagong bayani. Bilang isang law professor, uh, ma'am Jo, <laughs> eh, the College of bigyan ng uh, flat one, eh. eh. Nagbibigay pa ako ng uh, two uh, flat one. Kumisang talagang pag-superb yung recitation. Alaga? Three flat ones. Three wow. flat ones. Kaya natatawa ko sa mga estudyante ko, eh. Mga law students ito, ha eh, alam naman nila wala naman talagang ganong grades eh. Di ba? Nakakita ka ba ng final class card na triple A o kaya triple one? Siyempre, Pero wala. Mo, motivated sila. Pag sinabi kong I'm giving you a three flat one for that. Kaya kung ganyan. Lalong Lalong <laughs> gumagaling. Lalong humuhusay. Lalo gumagaling. Nagiging top natcher pa. Kaya yung aming uh, kauna-unahan top natcher ng no, PUP College of Law. Eh, nagpasalamat. We, we, we gave a tribute uh, for him. Uh, we commended him. Aba, pinasalamatan niya mga professors niya. Ako, alam ko, pasasalamatan ako eh. Pero <laughs> nagulat ako, ako inunan niya. Wow! I I I I bahay, ko kaya tineri sa mga anak namin. Naku, itong mga anak ko Sabi, tatay, baka naman dahil alphabetical lang. Alphabetical. <laughs> <laughs> Parang gusto ko tang bigyan ng triple flat one kanina, Marjo. Uh, <laughs> ay salamat po, Pastor Ernie. At uh, yan po ay para naman sa ating mga kababayan po na tulong po natin. Pastor Ernie, ngayon po ay uh, ano um National Heroes Day ano at uh, um bigyan din pagbibigay po kayo din sa ating mga OFW. At marami po mga OFW ngayon, Pastor Ernie, yung um feeling uh, ano sila, yung lost. Dahil po sa situation, paano po natin sila ma-encourage? Kasi lahat naman tayo, bayani man tayo sa ating mga puso't isipan, dumarating tayo sa punto ng ating buhay na nagkakaroon tayo ng pangyayari na hindi inaasahan, na, na nagiging malungkot tayo at nawawalan tayo ng lakas. How do we find refuge for us? Uh, an encouragement para sa kanila? <coughs> po well, yung isang maliwanag na maliwanag na katotohanan po no, ay uh, talaga pong mga makabaging bayani kayo. Kasi po, imagine sa gitna ng uh, world na public health emergency na ito, pandemic ano po, imagine po na bawasan ng 30 to 40% ang ating deployment. Ano? From 2.2 million OFWs deployed in the year 2019, naging uh, 1,394,788 na lamang ano noong 2020 ano pero sa kabila niyan Ma'am yung kanilang foreign exchange remittances na pinadala nasa 33 billion US dollars pa rin nung 2020 halos kaparehas parehas noong 2019 ang nabawas lang ay 0.8% at eto po na naman di ba nagpapatuloy po uh, sana matapos na no Nagpatuloy ng 2021, yung pandemic na iyan, ano po? Aba ang report ng Central Bank, manjo. Bakit hindi mo tatawagin makabagong bayani? Ang ating mga kababayang nagtatrabaho sa ibang dagat ano? Ang uh, yung June po, ano June 2021, kung para sa June 2020, tumaas po ang uh, foreign exchange remittances ng uh, 7.3% from 2.64 billion U.S. dollars noong June 2020 naging 2.94 uh, billion US dollars ng June 2021. At yung pong period na January to June 2021 uh, kung kukumpara sa so, so June to at uh, uh, January to June 2020 lumundag din po ng 6.4% uh, ano po from uh, 14.02 uh, uh, billion US dollars to 14. 92 billion US dollars ano. Ano ang ibig sabihin niyan Ma'am Jo, no? Uh, sa kabila ng pinagdaaraanan ay lalong nilalakihan nila yung pinadadala sa ating sa kanilang mga mahal sa buhay dito. Iyan po yung nagta-translate ano po into uh, a a uh, uh, 10% contribution po sa ating gross domestic uh, product, yung kabuang yaman na naipon ng isang bansa sa loob ng isang taon. Ngayon, ano po ang uh, ang consolation po ninyo diyan? Nakatulong po kayo sa ekonomiya. Kahit na po kayo napauwi sa kasalukuyang uh, panahon, ano po? Eh umaandar po ang ating ekonomiya. Ang inyong mga mahal sa buhay ay nagkaroon po ng uh, sustento, kumbaga, ano, kaya lang ang tanong, eh ngayon walang deployment walang, walang trabaho etc. Eh ang nangyari po nakapagpaaral kayo ng mga anak. Eh de employed po ngayon ang mga anak ninyo. Hindi po ba? Uh, kaya nakatutulong na sa inyo inyong mga anak at yan naman po sandali lamang po 'yan. Sandali mm. lamang po 'yan. Mm. Uh, ang ang vaccination rate po. Bagamat siyempre ano po 'yan, marami pa ring uh, challenges. Pero darating at darating po 'yang uh, herd im herd immunity. <laughs> <laughs> herd. <laughs> darating po 'yan. At uh, 'yung pagiging makabagong bayani hindi po 'yan nawawalan ng saysay. nanjan po 'yan ang laki po ng contribution nyo sa ating uh, bansa, sa ating ekonomiya. Yes, Ma'am Jo. And uh, with that, ano, bahagi din ng pag-honor natin sa ating mga bagong bayani ay yung pananalangin para sa kanila. Pastor Ni, tayo po manalangin. Tayo po manalangin. <coughs> Panginoon Diyos, uh, actually po, Panginoon, yung pong mga declarations na pinadaan nyo sa aming mga bibig kanina, Panginoon, ay uh, mistula na po iyong dalangin ng pagpapasalamat, pagpupuri sa iyo, O aming Diyos, Abba Father, na makapangyarihan sa lahat. Pero siyempre po, Panginoon, ang gusto po ninyo, nananalangin kami ng walang patid, nananalangin kami ng walang kumpay, kaya aming Amang Diyos, tinataas pa rin po namin sa inyo, sa pangalan ng aming Panginoong at sa atnubay at kapangyarihan ng badal ng Espiritu, tinataas pa rin namin sa inyo, ang ating mga, ang aming mga kababayang OFWs at kanilang buong pamilya at uh, sambahayan. Anumang ang kanilang pangailangan, Panginoon, meron pong pag-asa na nanggagaling po sa inyo. Sandali na lamang po ito, o aming Panginoon. Alam po namin, kumikilos ka na. Gusto mo lamang ay matuto kaming palaging nakasandal sa iyo, nakaasa sa iyo, nananampalataya sa iyo, naglilingkod sa iyo, nagpupuri sa iyo. O aming Panginoon. At syempre po, pinangahawa ka namin, Panginoon. Ang declaration po ninyo sa inyong banal salita, Romans chapter 15, verse 13, May the God of hope Fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. In Jesus' name, amen. And amen and amen. Amen, amen. Nawa po ay tumawid po sa inyo ang pag-asang nag-uumapaw na hatid po ng ating uh, Panginoong Jesus. Mula po rin yan sa mensahe po ng uh, bawat mga programa dito po sa 702 DZAS. At yakapin po kayo ng uh, mainit na pag-ibig ng ating Diyos saan man pong uh, dako kayo naroon. At syempre sa pagtatapos, sa uh, Pastor ng ating programa, tayo po'y bumati Batiin ko lang si Tatay Rino Damian, syempre ang kanyang mga beautiful daughter, Ate Karen, Ate Mayan, Ate Leti, Ate Mimi Ligan, yeah. at si Kuya Arlie good morning. Ganon din kay Jing Hoson and family, kay Ronald, kay CK, and Caleb, and uh, Good morning din sa aking nanay, Mama Hermie Cabrera. At sa inyo po na mga nanood, good morning po sa inyo sa pamamagitan man yan ng Facebook Live sa 702 DCAS at sa YouTube channel po. Ganun din sa ating Signal Cable Channel 185 sa pakikipagtulungan ng GCTV. Pastor Ni? Well, siyempre binabati ko rin uh, ang uh, mga taga-subaybay natin ano, sa McKinley Hill sa Makati City. McKinley Hill, uh, Uh, house of prayer ano? si uh, Colonel uh, retired pilot uh, Kuya Ambrose De Leon ang ating favorite classmate sa School of the Holy Spirit at siyempre ang aming favorite ate ate Olive uh, De Leon at ang kanilang buong angkan, kanilang buong trip Yes, Ma'am Jo At siyempre ang Golden Faith Academy na nakapahinga ngayon <laughs> Good morning, <laughs> Ate neneng Kao Yes Oo, oh, kasal preparation preparasyon para sa opening of classes. Okay. Ayan. At dito na po nagtatapos ang programang servisyong OFW. Salamat po sa ating mga kaagapay dyan sa Bukawa Transmitter site, sa ating mga engineering team. Thank you po sa ating mga kasama, sina Christopher Rosete. Thank you rin kay Nathaniel Peralta Benjo Morano at syempre kay Aruel Mendoza. Ako po si Joe Cabrera Alabastro. Ako po naman si Pastor Ni Kuya Kaloy Kau Jr. na nagsasabing... Pagpalayo ng Panginoon Diyos ang ating mga OFWs at siyempre po kasama ang kanika nilang pinakamamahal na buong pamilya at sambahaya.